Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag bigat yung aming sa pada papagayam. Manibur ito'y Nemars Entertainment Production Center, iti Nemars Studio. Masaragan iti Barangay 31, Talingan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. Kaniti fanpage kan Dear Manong Nemi. At di maning nasumang bahay iti programa. Dear Manong Nemi. Pero ito di pagayam nyo ni Manong Yohan Nemi Ruiz, kumapkablaw ito yung bigat na yung bagal daw na yung bagang oras kada kay aming kasama. Padaanan nyo ni pagkasalitaan ni Daisy, ti babay, ti anak, ngayon lako, dagi tinaganak ken kuwana. Nakaw, may ganun? Abangat ang ngayon lako da, ni Daisy, sinot ang ilakwan da, sinot pagtungpalan na papagayam ti pagkasalitaan na. Papagayam, hindi niurgi nga iba sa tipakasaritaan ni Daisy, tapos tuloy-tuloy, awanton ti disturbo, ya? Hindi imutektakan tipakasaritaan na papagayam ni Daisy ng anak. May isang anak nga inlako, dagiti naganak ken kuana. Apay na ta. Anya ti klase da nga naganak, dagitoy? Dagiti madama pa lang ang bibuya, basta nagbibuya kayo, happy watching nga na kayo, ya? Ayan, basta nagbibuya kayo, naragsakin kayo pa nagbibuya. Naragsakin kayo pa nagbibuya. Enjoy! At enjoy kami dito ng ibasat surat. Lain tayo na. At nawantot pa sa salit. Ikaw kita yan. Darat-darat surat yun. Ayan. At nasurok nga may isang oras nga ibasa at ipakasalitaan ni pagayam tayo nga Daisy. Sagudahin nga roti surat. Dear Manong Nemi, nakurapay kamlang agbibiyag Manong Nemi tanitatang kat karpintero. Ninanang kat plain housewife ako nada kat kumporme met mabalin na nga. Itulong nga pumataon iti kwarta tapno di kasta kat damat may nayon ti sweldo ni tatang. Numuna kat saan nga continuous nga ada trabaho ni tatang. Kan may sa Manong Nemi ada bisyo ni tatang. Ammo na tuminom. Pasaray mabartek, kanam muna pa iti mapan magisugal. Talugam ng kakabsat, Manong Nemi Shakti na una, ading ko ni John, kastamaten ni Susan, ti Burdek. Nagbasa akong elementarya, Manong Nemi, nakasingsinga din, tirik na ditong galmay sa kada kami ni Jason, a classmate ko. Ni Jason, agnayad sa bali nga barangay, sa bali mat kanyak. Bale, nagtingaan mi ti eskwela, Manong Nemi. Iti barangay nga ayan ti eskwela, sa bali nga barangay, at dakta magatan nga barangay, at damat iti amyan nga barangay ni Jason. Nagsaruno Manong Nemi, tinagan mi.
Hindi apelyedo mi. Iso nga no kasta nga agtugaw kami, umunon na isuna, so siyak ti sumarno, agabay kami. No kasta nga, at the project mi, da kami itag tinulong. No adda kitay ay ayam, da kami tagpareha. Graduar kami manong nemi elementarya, isuna iti first honor, siyak na ti second honor. Kastamot manen manong nemi, di adda kami ti high school. Nakadagdag ka ti tunggal may sa kada kami. Idada kami ti high school manong nemi, kung nadapik din na, nga addan nagkinaawatan di kiti puso mi. Uy! Ag girlfriendan, ag boyfriendan, agayan ayat dan, asing-singed dan. Pag pinustaan tayo, da kayo tagkatuloyan na, da kayo tagasawa. Nagkinita kam tumat ka ni Jason manon nemi. Adragit kong daway, ngagkuyog kami ngagkibkibi, nga nakarakraksak kami. Naibagan ni Jason manon nemi ti I love you. Hindi ada kami palang ti first year high school. As a friend, as a classmate, as a sweetheart. Jason, ubing ta pa lang. Baka nung maamon di parents ta, nga kasto ti kinasingad ta, baka paritan da ta. Taapay ko ma. Ubing ta pa eh. Nagreglakan, di ba? Bustos ka. Na? Katsya, kugitak matin. Ni Jason, bustos ka. Tsaka kaya ito na eh. Di ba nagdakkel mi manong name madlaw nga talagang agbukaran ti bagi. Dumakkailan ti marukong ko manong name talagang addan. Kat, siyempre, agbalasa nga kon kalbasan tinak pa nagbalasita. Kasamat manong name ti panagmature ni Jason no bumari ito idi bumaron. Ito na minsan manong naming imay ni Jason iti balay at ni tatang Sabado ay Domingo idi. Ay, sikat ba sabol na di baru di ay. Kasukalaam nga no? Untang. Pasagan nyo ha. Sobra ka ba anak ko na nagiti parents mo. Awan, classmate ko kunak. At ako sumatin bagam. Di mo bagang boyfriend na. No ibagak ti kasta, ket fourth year high school tapay lang. Hindi agungot dalakid di. Imayatan na. As a friend, napatpatag pa yung friend. Jason, hamon nga naskan pa yung salutsuden. Ayaten ka as classmate ko, ayaten ka as a friend, nalalabas pa yung friend. I love you as my sweetheart. Kiss man nga ron, Allah! Diyak ay di kasta, maminsan lang mo. Tapingping, kinis na ti pingping ko manong nemi. Edita, sumango ahag. Ginindat naman manong nemi, inambalan ti lips ko. Uy, Allah! Jason, diyak ay di kasta, ha? Ayong gayam. Ano ganyan kahit mong kurso yun no? Nag-college ka? Kahit ko baling nga maestra. Ay, nagpapaiso. Nagbadbada ta. Maestro man ti kahit ko. Iso na lang ta, elementary? Secondary? Elementary ti kahit ko. Antong padpo, antong secondary kanya. Ape kami, basta. Basta pareho tanga mga isusuro teacher. Palubos ti Apo. Inawis nagbatan na minsan manong nemi jabalay daw. Niya mabuna karagiti parents na. Ay anak ko, no adaman kas pagarigan, nasingsingad nga relasyon nyo, laksid iti pa nagkaskolaan nyo, kin pa nagkayim nyo. Hanyo pa lang aramidiran ako, ket ubing kay pay. Ne, no graduar kayo ti high school, sumaruno ti college, upat nga taon. Urahin nyo ito, upat nga taon. Sa another 1 year nga pa nagtrabaho yo, 6 years, sa kayo agasawa. Wan mama, ang pagdanagan nyo, natapil kami. Ay, dagiti agtutubo itan na. Baka dagiti kaskolaan nyo, adamatan na boyfriend, girlfriend na, baka sandan na virgin. Sige anak ko, virgin ka pa lang. Una na. Alalala kat awang kas iti aganadan na ko ya. Awan ti mangiparit kada kayo nga ginusto ngem tilayang nasken nga ramidan nyo kat limitaran nyo. Saan ka naglablabas? Uwan na, awang pagdanagan nyo.
Numampay makulit ni Jason. Apay nga makulit ko na. Kakanayon na nagtaktakaw ti halik. Itab no saan nga tinaktakaw ng amin ngit. Ipalubos mo kapagbiit lang. Isot pangrugrugan no kanti. Kapagbiit to no kangat maulit-ulit na na. Sa bagay. Idanda kami na ti college manong nemi nasingsigad kami manin. Talaga na nagmature ang tirik namin manong. Uwen. At adagidi kong daway. Nuawang klase may kuyog kami ka magmerienda. Nuawang klase may manong naming ka magpaspasyal. No ti Sabado, umay dito'y balay. Puno saan kasi ak matimapan di balay da. Kinasarita rak namin saan ni Tatang. Hoy, Daisy, Tang, mga pagturpos ka mo no saan? Kahit ko tagbaling ang maestra. Kaya pingarod ka sila nakasingsigat kay launa yung diredya nga Jason. Adan nagkinawatan nyo? Inudakan pa lang ti high school, Tang. Ayaw, ti. Mama, isamat sa sakripisyo may kininanang mo no kastalang. Tang, akong pagdanagan nyo. Itong palit tarapap ko. Basta, ibas din ko tagbasa. Kada siya met, ikalikagom ko met nagtrabaho. No, mapay, awan ti diretso. Sakit, sabi, Tang. Doon ti utang ko. Ano ka man nakaututangan nyo? Ay, data ma'am. No dadto mga talagang na tagramot iti patong na iti pagsusugalan. Nanang? Kang kanayo ka magbagaan nga dyan rin ang bisyon na kasugal. Ora uminom, bastahan lagi nga nabartek. Ngam ta sugal ay susapo. May rubo ka dita, Daniel. Siguro ka man Lucia, tinakbas sirmuna na kasta. Sangwanan pa iti anak mo. Samuwanan pa iti anak mo at adada kami nga talo. Moment kami tang. Awanti bumak ng tisugal. Baka mairubo kayo. May sakamat dyan. Baka umalak ka na kayo. Aba, iksusugal ka matin dyan. Pasarimat inak makilaki na yun. Junior ken senior asungador. Apo aya. Tala ka man, Lucia. Tang. Adotin may irubo-rubo. May pagkapti sugal. Kahit no mga bagag. Taitad ko kayong katimay sa ngatawan ka kasapulam ti pa nagbasam. Eh di, okay. Kinumabak kayo nga eh. Basta. Utang ko, naskan nga magsugalak, tapos sa kada pagbayad ko. Kimaro ti amin manunemi, idiadakon, iti mauding semestre, di second year college. So, pagsusugalan lang manunemi ti ayan ni Tatang. Masarimat adamat itedda kininana nga para kanyak, para kada kami. Ngam namanin ko nana, na ilumlong kanon iti utang. Iti malpasan manon nemi, ti klase, panag-enroll man iti third year, para third year kuman. Hindi ko na kanyak ni Tatang. Saan kan kayo pasbasa? Tang, abay. Mga asawa kang tumadlang. Di ba litat panag-asawa, matang nagkastakit, ma-enjoy am, panagbalim mo nga asawa. Tatang, nagbesuan ka, di ba, ko ka na kayo? Kastakit ito rumbeng, ibagat may isang ama? Ha? Awan ti babawi, no ti baas, mga asawa kan ka, kat may isang amak nang. At iretok kan ka. Lali Tatang, agangaw ka sana ka, agangaw. Nang, anawain nyo man ni Tatang, kanya dagdagang magbaga na. Anak, talaga na ilumluman ni Tatang mo iti utang. Sakti magbayad nyo, kasta? Hindi ba lang anawan na kay Tatang at sisa rin mo tagsugal? Imbas ka mapagkagkarpintero at kayo magkatig pagsusugalan? Nakangat nga ito, tibusos mo loko. Sakpay lang ti amam. Tang, aramidan tayo. Makiasawa ka king kwana. Sino? Tang, amo yung the boyfriend ko. Ubing kampay lady. Na-develop ang tiayan at may ni Jason. Awan saan nga mga ibagang at nakam to katuluyan. Gasat kat gasat. Siya sino ni Jason? May santo lang ang maestro? E din to ta, ti pagkasawa mo kit baknang, anak ti baknang. Agpakamatayag na ramidan nyo neta. Kaga.
pagsayatam dito, matulungan pa, di kaabsat mo. Pagbayad ang utang nyo, saan nga kasad kahit ko sa wine, ngam talaga naskan. Gusto kang sagana ka. Tang, please. Handa ko may paasawa ti lalaki nga saan kumat kay patpatay. Kanubingak pa'y. Ubingak pa'y jak pa'y kaya tagpamilya. Kaya ko nagbasa, duwal pa'y nga tawen, nagbestra akton, tang. Ngem nagbalin nga naturay manong nemi ni tatang. Ito nga ti Maysa, nga aldaw ti Domingo, manong nemi. Buto pa nag-enrolling kat sa anak mo tayo nag-enroll. Yung may nakpinasyar, manong nemi ni Jason. Hoy, lalaki. Tatan, himbag nga, aldaw yo. Awan tinimbag aldaw, natakan to. Isardeng mo, ti mga paspasyar ti anak ko. Nagkagawa na gasta. Daisy, siya ti baka muking kwa na. Umay ko kumasalutsudin, no, api nga saan nag-enroll. Haling ang basa. Basta saan ang basa. Ken, lipate mo ni Sona. Daisy, tang mabaling ka din nga. Agsalita ka mga doa. Halang nga pa agsalita kayo. Agsalita kayo badaak. Ken, mawalin mo ito pumanaw. Pumanaw kan! Yan mo taparparit tiro pang Joy. Taang saan kumat. Basta pumanaw kan! Sige nga ro, tata. Tang, apay mo talaga sa tararamidan nyo. Agay na kami kay ni Jason. Ipatpatag ko iso na. Awanin sa maling ipatpatag ko sang iso. Isunto, kinsunto laeng. Talaka. Agrobot kan. Teka, bibintasan ka ba ito? Tabay, basta agrobot ka. Nagkuyog kami kinitatang manong naming nga napan iti may nga mall. Iti may nga restaurant man. Laglagi pa ma. Pintasin ti makisarita ken kuana. Asin no. Kakaiso na nga anak. Tibak lang. Kakaiso na nga anak, kada mabalin na. Iso na ito ni Eric. Nakita mo na dyan lamisan sa jay? Diyan may mesa sa jay? Iso na dyan ni Eric. Kita malangin di kinagwapo na. Nagwagwapo nga amang ini Jason. Tang, umasidikan kayo kwa na. No talagang samo kayan, di saan? Mawatang tiket ko sa wen? Agsalita kayo kat no ibaga na nga asawaan na ka, no di mo kayat. No talagang nga di mo kayat, aw maramid na. Kasi talagang diyak kayat, o agsalita kayo nga ron, asit gamon. Agkutikan. Sige tang, basta diyak kayat, oraan at aramidan na. Basta diyak kayat, tuway niso nga ron, oraan at aramidan, no di mo kayat, hana ka mapilit. Alayin kan. Idi umadangak manong naming nga umasdeg, idi talyawak ni tata nakiktutak, aw matin. Pinanawan na kon. Nagbilamat lang nagpukaw. Intuloy ko ti masdeg manong naming umisisin. Nakakubgwapo manong. Kaya talaga nga langanat at damabalin na. Sunalang ta, manong atawan tigidjat mi. Baka ino na ito sa nga pulong atawan. Hi. Daisy. Sir Eric. Eric ko naman latan. Maragsakan na makamamukhan ka. Tim Magder, manong name ka inyawat na ditakulap na inawat ko nga. Nagalamano kami. Nagbara. Naglamuyot. Dakulap tibak ng mano. Ito ko ka. Thank you. Siyak ni Eric kakaiso ng anak na papaki ni mama. Ada negosyo na papaki ni mama. Iso da iti mamamanage siyempre. At no, danto na sawak. Isun tumatin di kadwa ka mang-manage. Tapos no, agritiron na papaki ni mama. Kaya't mo, nasa katagbaling asawa.
adaan akong ti kaya nayat. Hindi pa lang ubing kami. Nugas na di mo kayat. Diyan kayat. Maraming ko. Naka-order ako. Siguro paborito mo na ito nga juice. Special juice. Para kang ka? Agamak. Para kanyak. Tos. Sana turugan di mangan. Minumak iti juice manong name ginuduwak iti baso. Nagbalawak. Kaslada ng sangsangan nga. Raman na nga. Huwag mo amta. Makaturog ak magtan. Diyos ko. Ano tinlawak mo iti inom ko? Dahil manong name iti naudi nga nangeg ko. Kaya sarcastic nga katawa ni Eric manong naming at iba nagkita kang kuhan agad kaslada sa harana. No itay kat nakakugwapo nga iti aggaragik manong naming ang katawa. Kasla lumaglabaga di kiti mata na manong naming. Uhain, nga daytan din naudi nga napuutak. Ini ang sublin ti puot ko manong naming nakigtutak. Tada kiti rabaw ti kama nga lamo-lamo. Diyos ko, awanin. Ti ayop ni Eric. At dahil lawak natin painom na kanya kag juice. Nawala lang ti puot. Ita, awanin ti kinabirhen ko. Lilugnok na ko ti ayop. Manong nemi sinapul ko dagiti arwatek. Nagberwatak manong nemi kalpasan na. Nalak ti bag ko, kinitak no daman la kwartak. Nga pagpletek manong nemi. Rimuara ko nito dayta nga hotel. Hotel ko nak talaga makitang hotel. Sang kakita tak manong nemi dagiti empleyado. Sang sangit tak manong nemi ng sadan ti pagsugloganak nga agawi dito balay. Kaya di makadanon nak dito balay. Dagiti dua kaabsat ko na danon ko agraman ka rin nanang. Nanang. Tama yun na pasamak. Nanang, ayop na dyan nga lalaki. Yung ayop pa ni tatang. Isot naging pasubukan niya. Anak, nuwan yaman tinakasamak. Nas kanunang awatin. Ano yung klase yung anak-anak? Nagtulangan nyo kinitatang na ito eh. Impasakmaldak iti sa iro. Iti may isang satanas, demonyo. Nagsaklangat. Agreporta ka ni polis. Namasnak na niya nga, Eric. Anak, awan maaramid mo. Basta kadilatang kasta. Ano yung klase yung anak-anak? Insebada ka mismo at impyerno, nanang. Makasangit met diri kakabsat kung anong name iti kasla maawatan dan ti ari. Diri sa pulik ni tatang damag ko anda kay sunay ti pagsusugalan. Ang slam mo kidin manong name. Nga siyak ti pinagbayad ni tatang ito utang. Tapdulaing matagikwanak nga may sak virgin da diyang Eric. Maawatan manong name. Niya ti klase nga naganak. Anya ti klase nga amati at ni tatang anya ti klase nga naganak. Dagito nga naganak kan nga. Jadi sumangpit ni tatang manong name. Pinagsawsaw aktibo ko nga ama. Nga magsardin kan ko na. Awanan ti problema. Kaputa siya ti pinagbayad siya ti utang niyo. Sala nga dayta. Kain mo't kwarta? O. Imporwak na kanyak manong name. Tirinibri mo kwarta. Na ito ti bayad ti kinabirhen ko. Kahit na ipaay mo kin ni Jason. Nga pulos by bayad na. Anak kayat mo. Ang natiklase yung anak-anak. Kapunay ngayon. Emchak pinidot manong name dagidag kayo ra nga saksangaribo. Dakit di John kani Susan manong name tinaginagaw. Ay, mutimot lang. Matidag na. Hindi yung kinimana. Di naman kayat. Hindi ta kami timangaya. Saksangaribo kayo lang. Wala yung tatang. Wala, sagdudo ako. Saglima rin mo kayo. Isabig siyo. Gatang arwatan nyo. Wantang. Manong name nagpupupukak dito yung balay. At pwede ginagunda ko yung manong name kakaslakayat kung tagpakawatay. Nangaro na lang aro na ni dua bulan nga saan nagmutang matatngan. Oh my God. Nagbalin. Daramin ti demonyo. Manong name
Siya ako na mismo tinapan itibalay na Jason. Daisy, rantak ko mamati umay nga, di ka matsambahan eh. Kanuada ni tatang mo, Jack Pulos makasidig. Kumusta ti pa nagbasam? Okay, meta. Sayang, saan ka na nga pag-enroll? Modo kan. Imayak, Jason. Pakayot ko naglinipat ta. Anya? Naglinipat ta. Daisy, nasakit naman ko na ita. Naglagay pa yung mga hindi pa lang ubing ta. Lagkin na rita, nasikakan siya. Awanin sa baling ayat, eknosa nga siksika. Kastamat kanya, Jason. Imadan na kiti pasamak. Pasamak. Ngagapunan no aping saan ako nga may karigan ka. Hanis kat mo sawan. Basta saan ako nga may karigan ka. Saan nga siyak ti parakan ka. Saan nga po no ti bagbagada iti nga datanto tagkatuluyan. Saan nga po no. Gabot ha. Ada na ikari para kanyak. Nga saan nga sika. Hindi si, no. Di kayat. Ori di mo kayat. Nga mapasama kayo. Nasakit ba't para kanyak, Jason? Gabot na talaga nga ipatpatay ka. Nawan iti sa bali nga nayat ko nga lalaki na saan nga sika. Nga jak to kayat ti agayat ti sa bali. Siksika to. Ngayon saan nga ikari nga sika ken siya tagdan na ti agasawa. Adan to sa baling asawa, madan tumot sa baling asawa. Ngayon laglagay pa yung agtalinaan ka to iti kaungan ti puso. Agdalin to si Bibiyag, ti ba nagayad ko kay ka. Madlagaya mapi nga ibaga mga. Saan nga si kaken siya? No pa'y natatagpimpin natin, amo kang mawatan. Saan nga si kaken siya tagasawa? No pa'y agpimpin natin ta. So lipatan na ko. Grabuta sana ko na may karikan. Ape, susama ka ka. Okay lang. Naginaw ka? Saan na naskan pa ng sumbatak? Dadapag ko na saan ako na may karikan ka. Goodbye. Desi saan? Saan nga mabaling ang sinata? Iba't patay ka unay-unay. Manong nemi na amuan ni Eric nga masikuga kat imay diti balay. Dagat ato manong nemi di kitinted na pasarabok. Taon iti ayat na kiti duwa kakapsat ko kastamat yung kinina. Anat masapon mo ayop ka. Kadagupan yung mga babae. Sika pa ilang tinasikuga. Iso nga rumbe nga sikat ka asawain. Saan nga mabaling nga bastardo mo no bastarda. Ti anak ta. Saan ka itong kababawi? Agbalinak to na siya at ka. Dungdungwen ka, ayaiten ka, itad ko amin nakasapulam. Agnaid ka, itinapinta sa balay, with katulong. Mayat ka man hunsan, nga masapong ang kalaysata. May sagahan ti amin, ikalaysa ka. Awanin sa bali pa nagpilyak manong nemi no di manugod. Kat maragsakan datatang kininanang kanilikabsat ko. No makiasawak takas ka ni Eric nga imbaga na tinamay kan na saliwanwan tibiyan. With katulong kunana. Ang grande nga rod manong nemi tinaangay nga kalaysa kad di makamamukan niya tada kami kini Jason. Hoy, kaya bagarop ko kat isudang. Sa amit gayam, kinagkadlangan niya. Manong nemi, amok nga namuan ni Jason ti amin. Siguro saan na nga may tured, ti may mangimatang, iti panakikalaisak iti sa bali. Siguro nagpupuk iti balay daw, no nagbartek iso. Nasakit man para kanyak, ta saan nga ni Jason, manong nemi, ti kinaduwa ka nagmarsa, nga nagparintumay iti sangwanan,
itinadaig nga altar. Naragsak ni Eric manong nemi ngem kanyak ti kaungkak saan na ka naragsak. Tati lalaki nga mangikasar kanyak kat sangkumit nga yayateng ngem masapul. Eh di pa nagtalinaid ko manong nemi iti dan na di kitinaganag kan kuha na nagbalinda nga na siya at kanyak. O iha, awan ti sa baling aramidem no di mangkarga, manginaw, itapu kumi ha. Dito'y balay, no ada ka sa pulam, tawagam lang ni Inday. No anyaman ti kayat mo kanin, adadta. No anyaman sa dinuman ti kayat mo mapapanan, ada man di driver. Kat ni Eric nga rod, papa. Kat mapambad ti kayat na papanan. Iti pagarup ko nga rod, itatanda asawa nang agtal na ako mamantang nga tumulong iti negosyo. Ang mitultulin naman lang tati, kada na iti barkada dito, barkada dyan. Yung kasar naklain, yung dinak matibiling asawa. Maawatan to, no, agpapaot ti amin iha. Saan ka di nga naragsak? Madloyo ka di nga naragsakar, papa. Kaya pa namin saan ka naragsak? Saan ko ayatan ti anak ko? Amoy na pilpitak lahing. Kahit ko lang maamunuan niya tipod no. Sisinot na kuotangan ni tatang ko kata kayo. Ni Eric, uno ta kayo. Siyak tinakautangan na, siyak pe tinangted, tiga sa pulan na kwarta. Nalpas ng tulag, di balayo, mapinanawam, agbaliton, pumintas. Inlako dak, dagiti naganak kanyak. Sama takas tao. Kahit ko lang kumahagtalnan ti anak mi, tagasawan. Kahit nakita ka na minsan, na napindas ka, magbagay kay Unay, kini Eric. Kahit ko kung mga sikat na magbalbaliw ti turong tibiyag ti anak mi. So ano mabalin iha? Susuro nga ito ni Suna. Nadungo ni Suna. No, maipateg. Nito kayo sa papa. Bagbagaan. Dyan nan, tanyaman nga madingar ramidan na agbalinan nga asawa kay nama. Ibaga mga ison ti baka mo, tinegosyo mi. Ba't na ka magbasa met? Business management si kurso na. Nalagis na. No talagang kayat na. Makita ka ron. Professional talangana. Ngamti aramid na. Unprofessional, papa. Ikaw po ka diti kasi dyan aramid na nga aring na panangrabas na ken ka. Dadya lang siguro ti amo na pamuspusan. Tapno talaga nga sikat ti para ken kuha na. Mabalim siguro nga mabalaw mo dagiti parents mo. Mali siguro nga para kang kakaslain lako da ka. Ngayon no, amin resim nga na yung bag. Ada ka tinamintas ka balay, mayawat amin nakasapulam. Saan nga di nga rumbing nga pagyaman namin da? Tati naganak, saan nga kayat nga irubot anak da? Saan mo kung may bilang nga pa na kay rubong, tinapasama kiya. Ulitek, ipatag mo ti anak ko, ti anak mi. Tapno muna ka matasusuruin, nga ipatag kinilalayan. Pinadas kumet manong nemi kat adda digiti gundaway nga sumingpet ti asawa. Adda digiti gundaway manong nemi nga matino ti panunot mo. Adda digiti gundaway manong nemi nga mariknak nga damet ayat nga ni budi ka digiti arakop ken agek na kanya. Ngem. Apagapaman lahi digiti ay. Taddan digiti gundaway manong nemi nga sumagpet.
na Bartek. Sila demonyo ti paragkita ken ko. Abay na Bartek ka man. Ano magbibiyang mo na Bartek ka, ha? Sino ka? Siyak da asawam, dandanin ko ni pasangay ti anak ta. Sawo. Ikasar ka lang. Ikaw tikisot pagkayatan, naganak ka, naganak ka niya. Abay, kahit mo ayatan ka, ado ti babae di ta, tapno yung bagagkang ka. Ado di ta, di kita napimpinas pa, ngimitisi ka. Demonyo ka, Eric. Demonyo ka, kahit mo ti pakita, kinit demonyo. Anong name imbes ko mga langit, ti pangibilangang iti ayan kong imsaan. At dakit impiano. At nadigid kong dawi nga diswanak ti asawak man. Ibagdada, nagit naganak ken kwa nang agan anawa. Agananos kayo. Agananos ka. Imtentun ka anot, barit patingga ti panagananos ko, papa. Sama na kasta ni Eric, no kasta nga nakainom. Apig namin nga uminom. No saan nga na Bartek, nakadungdung ngumet sang kadi. Demonyo. Agbaling nga demonyo. No adda marka demonyo. Nga ipaunag na, papa. Naging gaman nung naming impas ngay konti anak ko. Babae manong nami. Desilin. Timpanagan ko. Anak ko, manong name na mapay saan, nga ko nagayayatan, titataod na, ngimimpatid ko. Basta ako na may tiragsak, dagiti naganak kini Eric, manong name, iti adda na pukod. Basta awit ten, manong name, ano matino, ti ulo, awan ti demonyo, nga adda iti bagi, uno urat, ni Eric, may ayatan met, manong name, makakita iti puto. Idya mo ti barkada, Eric. Madan putot mo. Nakasingsingpit ka no saan ka nakainom. Si kangatan di ka sisingpitan. Nga maapay ngamin nga uminom ka. Di mo ka di among agbaling ka nga demonyo. No, nabarteg ka. Diyak ka sa pulan ti advice mo. No, anyaman ti kahit ko, haramidak. Basta adda ka dito balay, asikasum ti anak ta. Period. Intun ka anuar nga balbaliw ka. Intun maipatag na. Kasano nga maipatag ka? Kat agbaling kamat nga demonyo, agsingsingpat ka, tapno maibatag ka. Amok nga wamit ayat mo kanya. Amok ka napilpilitan ka lang. Amok ka kapot naman, siyak lang din na si Kugam, siyak inkasar mo. Ayat anak Eric, tapno maipatag kamat. Nimkas-kas di manong name. Rinogyak tinagtumar ti contraceptive pills manong name idi mabalinak manin na tagikuan ti asawa. Tadyak kayatin nga manayunan pay. Ti putot ti demonyo kanya. Ti makadakas manong name pasari maliwayak. At tadyak ba't nga rin mabaling nga saan na ka makinaig kang kuwana gabuta no tadyak makinaig siyempre dangran na. Kang kanayo nakasla maramramas manong name. Napya kumamat nung makinaig nga saan nga naikainom. Tamabalimot siguro nga balsek kumadag iti arakop ken agek na. Ngam na makainom manong name. Isumat ti kargat na manong name. Nga mang tagikwa kanya. Ahong pay pulos manong name tinakariknak tiragsak. Diyak pa makunang maitayo ka. Gabuta, para kanya kademonyo manong name iti mangrabramas kanya. Aging ga manong name ngagduwatawanin ni Desilin iditag si Kugak man. Maliwliwayak mat kami. Magkada papakin ni Mama. Adan adin ni Desilin, Papa, Mama. Ay, Jesus, masapol mo nga lalaki, tatuloy ka sagat na babae kay lalaki. Diyan ko man kaya naman na yunan. Ay, kaya trumbeng unang adanayon na. Kayap na ito, oray man pa 5 o 7. Kabay lang tayo ng kandidat na ranya ka masagbayan.
Manong Nemi, nagtultuloy iti kinademonyo ti asawak no kasta nga mabartek. Nagtultuloy met Manong Nemi, iti pa nagsagabak. No pay, datatang kinina ng maraming dalatamat tiluho da Manong. At itinalimit ikanda papaida Manong Nemi ti kasapulan da. Dagiti kakabsat ko Manong Nemi sigurado iti pa makapagturpos da iti kolehyo. Gabotad na nakadeposito para ti panagbasa da. Kasnayon siguro tulag Manong Nemi. Nasakit para kanyak Manong. Ada agsagsagaba adamat nga sigurado nga napintas ti biag to digiti kakabsat ko. Intultuloy ni tatang Manong Nemi iti bisyo na ang nagsugal. Adalig ko dung daway nga sumarong karak kadakwada. Piling rich. Kaslada na pensyonado, Manong Nemi kaya pensyonada. Tatang, anak, agamiyaman kami kang ga, gabukang ga, ganda, kinam di balay tayo. Gabukang ga, ganda, sigurado nga nagiti kakabsat mo. Siyempre, may tuloy da, diretso di pa nagbasa da. Nagasgasat na ng siyak, tatang. Tira pahap kong agbaling nga maestra na tunday. Gabot kalikagom yun ang panangilako yung kanyak. Sakda ka ngayon lako, kasta ti arig na. Ngaging gana ita, kat madama naklatang ilaklako. Ano ti klase yung naganak? Oy, saan mo kami napampanunutan na dyan negative side na? Positive side. At ako makastong ang biyag tayo sa nusandak ng lako. Hindi lang muna kasunod parang sagsagabak tatang. Demonyo ti asawak. Kaya mo nga manibilbilang ang demonyo Lumanan saktan na. Physically. Kaya madamdaman ko kin makikita. Nga da sa baling ang babae ti biag na. Apay masaktan ka, impatig mo ka din. Kas asawa na. Nasakit. Anak, awate mo ti kinapudno. Yan ngay may sakabak nang. Diyak maawat ti kinapudno. Sana kasto ti kahit kung abiyag tatang. Ngem indurundak nga kasto ti biyag ko. Naganak kayo nga nangisagmak iti anak yo. Ay, sa mga pampulong nisagmak ka. Agnayad ka tinapintas ka balay, mayawat amin nga kasapulam, nga pala kayat mo. Lalaki Manong Nemi, timpasingay ko nga may kadwa, junior ko na Edin Eric yung tsak kinayat. Tsak kayat nga umalan to Manong Nemi, ti anak ko ken kuwata. Angelo Manong Nemi, timpanagan ko. Inaramid ko Manong Nemi, ti pamuspusan, tapno mapagbalbali ko kumati asawak. Ikarigatak ko amat nga ipateg. Barbareng may patignak ko na. Ngayon kaskas di Manong Nemi. Ngayon tultuloy na, tinakibarkada, nagbabae. Nung mailumit kanyak, gamitan nakmat Manong Nemi, orin at dalatamat natin nakasagana nga babae, nga ubing nga amang yung shot, na mabalin na nga, pangipeksaan, iti aram na. At dalatamat kwartana, aramidan na ti amin na kayat. At dahil nagpadpada elementarya de Dishelin Manong Nemi kaniya Angelo. Nakapagturpos matin, nagdi kakapsat ko Manong Nemi kada damatin bukod ng pamilya. Nagasgasat ti biyag dangim siya. Naman pagagangin laeng Manong Nemi di kasasad da. Ngam naragsak da. Dati na asawaan da, inasawa da, kat bangipat-pateg kinipat-pateg da. Nadandamatin ti kabukudan nga balay Manong Nemi. Iso nga datatang kininanang dududwadan na iti family house mi nga pinadakkel Manong Nemi di kinaganak kini Eric. Tsaka mon, awanin bibiyang ko kadakwada. Noanyat mapaspasamakin kadakwada. At apagid din gurak kadakwada Manong Nemi ta isuda Manong Nemi ta nangidurong kanyak ti kastoy nga biyang. Sana ka naragsak nanamay nanamayak.
Alis to pa nga naglamas ti panawen manunemi agrakayan dirikti salunat dagiti naganak ni Eric. Nagpadpadan manunemi adan iti high school the Desilin nga samaten kini Angelo. Dili mapasamak manunemi ti panagsaruno apan nakatay dagiti katugangan. Nagladingin takta nagbalindabat nga nasiyat kanya kan nagsangit dagiti anak ko nga buta natayen dagiti lulu ken lula da. Ket kunak kini Eric. Italik mo ka sa bali nga mga marriage negosyo. Dito ko man pangrugyan ti panagbalbali mo, Eric. Ano ko mo ti problema ka di negosyo? Kasi malangin. May sabat langin nga sanga. Tadi kita dumakit na ilakon. Sino na ilakon? Sino ko? Ano saan nga? Napapakinin mo ma. Kawanin ti may tanda kanya kakwarta, di ilakon na. Yan tangay sakmad lang tagtawid. Sikakin siya ko nang. Nagasat ka at makipagtawid ka. Dito balay, nakakal. Isa nga ti negosyo, pagtaudan ti pagkapon, danyaman ito. Agbalbaliw ka na, Eric. Balasitan ken barito ni kita nagta. Mawaling ka di. Ano tiket mo saway? Sigan ti mang manage. Itinabat-bat pa yung negosyo. Agbalbaliw ka. Anya ti amom, baka masusuro ka ito ng ipateg. Kat may patag na tumaten. Para man laing ka na kita nagta. Amo di kita nagta nga saan tang agpimpinatig eh. Amuda, orisang ko ibaga. Madlaw da. Sige. Ano ti sige? Ikarikata. Iti deta nga nangig ko manong nemi kaslaman dahan na kiti tsansa. Siyempre, intelente mat nga tao manong nemi ni Eric awanin di kitiragan na kengkwana. Kasanuntun no, pati ti namadbati man nung nemi nga sangat ti negosyo da ket may isugal na, may babae na, may bartek na. Ngim, nakadakdakkel nga ngem manong nemi. Takaano pa nga kayatin ni Eric manong nemi tagbalbaliw isupay ti padang papatay da kenkwana. Nakigtutak manong nemi itawag da kanya. Nga napalto-paltugang kanon ni Eric intry dito hospital ng dead on arrival. Nagsangitak manong nemi saan nga gapo tanapukawan akon iti asawa. Ngem gapo tanapukawan iti ama nagitiduangan nako. Iti sumangpet nagitan nako ket nadamag dati amin manong nemi. Inararakop na. Inararakop ko ina. Nga nagsasangit kami nga talo. Awanin ni Daddy, Mami. Awanin ni Daddy. Manong nemi na sakit para karagitan anak ko. Dadadagiti kong daway nga nalimpyo ti panunot ni Eric. Kat kaayayam na kasasrita, ipaspasyar na manong nemi digiti anak mi. Nagkararagsak digiti anak ko, manong nemi no kasta nga nalimpyo ti panunot ti amada. Iso, nga pa-check nga impatig. Impatig ni Eric, dagiti anak mi. Hagas dapat ti panang ipatig, dagiti anak ko, kuan. Awanin ni Eric. Misakon nga balo. Manong nemi, di may tabonin ni Eric, iba sa kanyak ti may isang abogado. Awanin sa bali ang tawin, no saan nga si ka, misis. Karito ka balay, kaya tinabat-bati pa yung sa ating negosyo. Kaduwag ni Mr. Fernandez, isot pang man-manage. Awat pagdanagan nyo, Mrs. Dagiti anda kwarta iti bangko. May transparent danagan nyo. Kasi iti nilanad, iti noodi nga pinirmaan ti ama ni Eric. Awan sa baling ang tawid, no? Saan nga na kayo nga asawa, kat agapot awanin ti asawam, si kalay tramati. No magpay basit laingan at anayin inot nga nailako dahil dito mga asset
dagiti naganak ni Eric. Gabuti kinabisyot anak da. Diyan ka mo narumbay nga maragsakan ako na saan. Duwa dagiti anak mo, misis. Awang problema, duduwa damat lang nga, suportaran, tumasakbayan da. Kaslasana ka naragsak. Nga dito kami ngagnain. Anak at kahit mo sawan, misis. Malaglagip ko tinapalabas ng daklang ito eh. Nagbalimat nga napatag kanyak na papakin ni mama. Ang mabalin niyo ba't ngayon ako? Isapol tayo mo gumatang. Kahit ano kayat mo, mangipatag darati di basbasit. Kahit ko tagsubli ka rin ginaganda kanyak. Ang dalatakan kami, sis. Awa matindi mangiparit ken ka ata, na tayo matindi kiti anang ipatak diri dito yung anak kalabalay. Nakastaman di desisyon niyo, si ako nga abogado, ti masamang sapol no, sinot bayar. Nirubot ko na kiti harawatin mi. Kaya agsubli kami. Agsubli ka, kadwak di kita anak ko. Iti sinong natatangin ni nanang ko. Kaslasang idi nga kayat manong nemi da Jesselyn kanyang anghelo. Anak ko, nalawa una dito nga malay. Damat katulong tayo. Ora da katulong tayo. Kahit ko nga, awan ti dito itapnusan ko nga malaglagip. Nagbalimang nga napatag kanyak na dulo kini lola yo. Kastamat ang kini papang daddy yo. Diyan kami kaslam naragsak nga makapaggaraw. No, adak dito eh. Mawatan dak siguro anak ko. Dito nga naramidin idin ni daddy yo timang dangran kanya. Timang baboy kanya. Kang kanayon na gindi nga naman sen. Diyan kaya't nga, kang kanayon ko malagip di kita napaset ti biyak ko. So mawatan dak ko manginayo. Sige mami, mawatan dak ka. Okay man di balay dalulo. Nalawa met. Sige. Irobot yung arudan ni kita ruwatin tayo. Paumakar tayo. Tinamagak ni tatang manunemi tang. Umay kami hindi tabalay. So kumamat ti plano. Narikat ng daki ni tang. Nagtakala balay. Talo kayo lang. Rawan di katulong yo. Umpat, may kapat. Tang balbali kayo kuman. Wala anak. Tapno may pakitak. Tinaloos ka pa nagbabawik. Iti inararamid ko. Agbalbaliw akon. Jakon ti mading ambisyon. Agbalin akon nga nasyat nga lulo digiti apukok kang ka. Kaya digiti apukok ka digiti kakamsat mo. Tapos tamat ti bagak kininanang manunemi. Tayo di makaigaman ni nanang ti ado akwarta manunemi pati sunag at nagbisyo. Ala, no, agawid kayo dito nga kaduwa yung ti apukok. Ala, sika nga inauna siguro tinaikari nga at poder mi. Imbes nga ni Bunso. Ala, sika ti bagay ka po. No, apay nga dimakil di balay tayo. Ala ka tumbay kayo na. Tagbali na kang serbiak na kiti apo ko. Ken sika. Manong nemi ti kadami ti sidong datatang kininanang. Kasla, mangrugrukin amariknak ti ragsak. Naragsakak, taawanan ti bilbilang ko nga demonyo. Naragsakak, tapinanawa kon ti imbilang ko idi nga impyerno. Manong nemi. Nagsubli akong ti sidong, dagiti naganak kanya nga idi. Ket kinakurak ida, gabuti kasi dyan inaramid na kanya. Ngam gapo manong nemi di pagpakida da, nga panagbalbaliw, ken kinadunguda, kadagiti anak ko. Naikat matlang namin pinsan, dadi ti maut nga kurak kadako. Manong nemi, gabuta jakmat amo, nga i-manage iti negosyo nga tinawid ko, tinawagak ti abogado. Attorney? Mabaling ka din ko may kitilagsarita tayo. Ni Maymat. No, ada gumatang iti madamay tang operar nga nabati nga negosyo tinay kamangak. Mabaling ko ngila ko? Mabaling. Agam awan no kan ti pagtaudan kanyaman nga binulan. Nga, para kada kayo.
Sa bagay, ano ba ti kwarta? Dati bangko kaya paglakuam. Kahit ko ti, mga patak na rin bukod ko nga negosyo. Masya ti mang manage. Tadyak mat among i-manage na negosyo, tawid ko. Isot pang usarak iti kwarta. Kas komitean niya. Ambisyon ko tagbaling nga maestra. Mga ipatagdara kiti maestra nga. Oray, eskwela. Nga, para kada giti ubing. Elementary school. Oray, hanggang kompleto. Manipod nursery, kinder, agang ganiti, no mabaling agang elementarya. Kat may ramisis, ni suplanom. Napakalaglagi pa magkagiti napanawam, uno ng pano kang kan. No, ano tinagan na agad. Siguro, sang patawid ka na kwada. Eh, dalakan misis, inuti ka kasi gang eskwela to eh. Asa nagmadlayan ng kahit ko, dito mismo nga barangay mi. At dumakdakil mo ti barangay mi. Ngayon saan dagos ang makompleto. Manipod nursery, kinder, sudan to the grade 1, maawatak ti kahit mo asawan misis. Ang ngayon, may pasdekid ti kompleto. Ayun. No may panggulo ti ba nakaila ko ti sangap na bati nga sa ti negosyo sa ti makamo. Ngano pa nga kay patakder di eskwela, architect kuno, engineer ti kasarita misis. Oh, na turne. Way. Kasi nga ro tinaramid ko manong nemi. Teko na kon tapno amok nga i-manage ti negosyo. Inlako kon manong nemi, tinabadbati tinatawid ko nga negosyo, kat nangaramid akong tibukod ko nga negosyo. Kinanungan nakmayat, dagiti naganakan niyak, manong nemi kan kalukaran mi, takilayam-yaman da. Saan da na naskil pangaglukan, dagiti kabarangaya mi nga mapan eskwela. Dagiti magmagnadalaingan manong nemi. At damat nagatang ko nga lute, manong nemi, iso pakipatakderan, nakaipatakderan, ti eskwela. Pinanaganak manong nemi. Iti Pakundos Elementary School. Ipanagang kumatlang manong nemi, iti katugangak nga lalaki. Tanasihat, iti kanyak manong nemi tilakay. Numapisan undi nga nasihat, iti asawa na. Pakundos Elementary School. 4th year and second year high school manong nemi dagiti anak ko. Irit ako na kanyak. Amin? Kumusta ka no? Sino magpapakumusta kanya? Awan ti ba lagi piyo na magpakumusta ko makita kayo? Sino ko ni Sir Jason. Nakamamon nyo. So ti advisor me. Iti 4th year. Amoy ka dito ba ipagkap ka ni Jason? Inistorya na kada kami, mami. Da kami ka ni ading ko Angelo. Tsaka mo tayo di namamuna kami. Nakasayasayat natin kata kami. Awan pa'y asawa na. Tapos salut-suti ka din na asawa na. Umay to ka no itong birthday ko. Ado da nga maestrang umay, mami. Hindi umay da. Tap na mamamuki da. Manong nemi, tidayta, nga panakangig ko, tinagang ni Jason. Kaslad da, nagrikab, naglukat, nga paset iti puso. Kaslagal lahat manong nemi, nga nagsubli kanya, tinapalabas. Jason, manipod idadakam ti elementarya. Idadahamin ti high school. Idi 4th year high school kami nananayon nga dan relasyon ang nagkinaawatan di kiti puso mi. Pasara ilibas na agkanak. Agkan di kiti lips ko. Nagsinalayang ti dalan mi. Idi na masnak ni Eric. Idi adda nagpitpitik, idi saklot ko. Idagkalay sa kami kan Eric.
Jack pulos na susurong yung patag ni Eric. Iso nga nagtali na itikaon kan di puso. Di ayat ko kini Jason. Ni Jason, kan siya ibagbagada idi nadakam to tagkatuluyan. Mapasamak na tan. Napahimbaga ni Jesselyn nga mong asawa ni Jason. Sakbay ti birthday manong naming Jesselyn nakigtutak idi umay nakpasyari ni Jason. Mami, magpasyari ka. Sino? Ni Sir Jason. Nakastriken, pinagtugaw ko. Saan kung yung dinamagpay ka na kayo, napastriken ko na saan? Mami, kaya saan mo na yun? Sige. Mami, ha? Good luck. Naisan sa ngayon, manong name it, iba naglagto-lagto di puso. Hindi ko masiday ka. Manong ang tawin nga saan ko nakita, itamanin. Timakder manong name kasi ni Jason pelayang iti. Itadta kang pelayang iti. Kinagtutubo. Flowers for you. Daisy. Thanks, Jason. Kaslaw ang pinangbalbaliwan. Tikad na kang kalas ba? Api ko nang mga jakang balbalo kat fourth year high school tinaw na. Ngayon na agabay kayo. Kaslamanang nakalang. Kaya kakarag ito eh. Nang parato ka pa ilahin. Katsi ka, Jason. Kumusta natin ti pamilya? Ti asawa, lagi ti putot mo. Kas kunaking kay di. Ngan samat lang si ka. Sanak lagi ng kas-asawa. Gabot awan ti sa baling inayat ko na sanga siksika. Inururay ka. Inururay nak nga. Mawayawayaan. Tapnong balintamanan nga ituloy. Tinipasar din ngayon na yata. I love you. Forever and ever. Awan pating gati pa nagahit ko ken ka. Desi. Kinunana man on name bigla nak nga inarakop. Sana ko nga nakapagked-ked. Binalas ko met data nga rakop na. Nga di amalan na man on name di kitilips ko. Saan ko nga pinaritan. Kasla italakla nga makaraman. Tipudpudno nga bibig. Nga mga mahal ka na kitilips ko. Barat ibibig manon naming anda na ibudi nga ayat. Arakop ka nagek nga anda na ibudi nga ayat. Ayat kan ayat manon naming. Kajak pulos na rik na ito'y manon naming ka di Eric. Tadinak inayat. Kadsang kumet nga inayat. Napahot da ita manon naming nga panagin narakop kan panaglanang di ka di bibig. Insarting may langit agpalpalakpak di kita anak mo. Jason, nasurukan nga makatawin, sibon na balo ka. Alistot pa nakipatakder, timpatakder mo ng elementary school. Ano tipanggit mo? Ituloy ko tagbasa. Tapnong balinak to, mestra. Baka principal nga dakos. Gabuta-bukot mong eskwela? No. Noha, nakakuanipad ng principal. Ang kasyak nagbalik ang principal. Indun anong artikalay sata. Huwag namin, mami. Indun ka nagkalay sa'yo kay ni sir. Open na, sir. Ay, daddy. Sika. Naragsakan met nagdalagan na kanyakan kakapsat ko manong nami hindi mamunda nagsinubyanan kami ni Jason. Kastamat tayo nagdalagan na kakapsat na manong. Naging kandim tengan tinituday nga panagkalay sa amin.
iti may kaduagon daway nga danang ikalay sa kanyak iti simbahan mano. No idi kat sana ka naragsak iti kasarnak di Eric. Ngamit at ikasarnak di Jason mano ni siya kun ti kararagsakan. Naragsak kam amin ni karedi nga seremonya ti kalay sa edi madaman ti reception mano nemi iti dimtengan ti first night. Ni Jason mano nemi ti imay dito balay. Saan nga siyak ti imay di balay da napan di balay da. Tanalawang mo't manong nemi ti balay impatakder ti tatang nga nagkapo karigid na kanak kadidi Eric manong nemi ti kwarta. Dito'y manong nemi ti nakariknak ti pudpudno nga ayat. Panakainaig iti patpateg ko ken mga ipatpateg kanya. Ison ti panakariknak iti panakaibagak nga naitayo ka iti ragsak. Itapailayan ka kaslam ibagak nga italayan nga napadasak man. Intuloy ko nga tinagbasa manon nemi. Kaya makaridwarak siyempre. Uri siyak takin ko at eskwela. Napanak nag-aplikar manon nemi nga mangisuro. Natungpalmat lang darapap ko manon nemi as may nga maestra. Saan lang na maestra? No dikat pa'y agtagi ko iti may isang eskwela. Apakalaglagi pa. Kadagit tinakay kamangat. Numampay sang kong inayat ti anak da. Asamet anangayat kanyat. Kat numampay sang ko nagayayatan manon nemi di kita anak ko. Ngem ipatpateg ko unay-unay ida. Akas tama ti panang patpateg da kanya. Nadaan kami manong nemi ti kabukbukudan nga anak. Manong nemi kiti Jason. Ngem nakasunod panang ipateg na ti bukod nga anak. Nagtultulit kasya panang ipateg na met kadagiti anak mi kadidi Eric. Manong nemi. Akas tama ti panang bigbig kadagiti anak ko kadidi Eric iti amana uno may kaduang amada. Wen. Kahit nga sa wen, nagbalinan nga natal na naragsak tibiyag ko, tibiyag mi. Kalpasan, nga tinaminsan kat nakadanunak iti impyerno. Ngem, inyaunak madlang na po Diyos ti impyerno, kadadak itan di makuna nga langit, nga darito'y daga. Nagpadpadan manon nemi, nga dan iti college, da kiti inauna nga anak ko, irin to ta, ubing matpay, tibagi mi, apukod mi nga pa, kanya Jason. Pero nga rin ti pagkasalita manong nemi kadagyaman naklaunay ti anos mo, nga nang ibasa, at sabi ko ma, tadamat na ibatik nga andal, liliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga dimngeg. More power to your program, manong and God bless. Ito yung nga rin nga pagkayam mo, Daisy. Thank you, Daisy. Tingka pa nagsurat.